Ate, emergency yung emergency? Opo. Wala kasi nahitinran niya upo di man ay. May nahitinran na bata. Ito. Opo. Pinagpandad mo natin. May iskwilahan kita. Yung batikanda kasi. Oo, ano ay, natalwal na ni. Yun, inawit ko lahat eh. Tamputang-putang di man natin. I-ano lang natin na emergency. Arawit lang emergency. Ay, inakalmi ka kay sige. Oo. Ayun eh. Ano ba ako? Oh. Wala po. Ano bigay na ng gamot mo? Kaya may kinate. Kaya may batikanda. Batikanda emergency. Tatalapit ka na eh. Arawit na di emergency ate. Parang yung sige. Kaya may batikanda emergency. Sisil naman eh! Kaya may nahitinran kasi man natin. Ganyan ibatik ko mag-emergency natin. Syara to ulit. Bus ko wag mo to vlog de. Ay, sino? Sige mo.